Sa mapagpalang araw sa inyo lahat mga ka-Servisyo Vlogs. Bago magpatuloy sa aking intro ay nais ko munang batiin ang Team Gravity na Botas main branch. Napakagandang product na nabili ko sa kanila. Itong Aqua Flask 40 ounce na tumbler. Talagang legit at yung tubig na nilagay ko sa kanya na malamig kagabi hanggang ngayon ay malamig pa rin. So shoutout sa Team Gravity na Botas main branch. So ngayon mga ka-Servisyo, araw ng Biyernes, March 18, 2022 na kung saan nandito kami sa isang private resort. Kasama ko ang aking mga matalik na kaibigan, si best friend na Kim Den Luangco at ang aking kumparing si ang aking kumparing si Edmael Arrieta. Ayan, kasama ko siya. At syempre si Madam Jed, ang aking kumare, at si aking inaanak na si Yeye at yung kanyang bunso na si Sabsab. At syempre si Madam Sponsor. So nandito kami ngayon sa Patar Beach, Bulinaw. Kailangan namin na mag-enjoy, kailangan namin mag-relax, kailangan namin magtanggal ng stress dahil dito lang kami masaya ang maligo sa dagat. So ngayon mga ka-Servisyo, binabati ko rin pala ang grupo na Rizal Rescue R2 na pinangunahan ng aming founding president na si founder DJ Haro, ang aming president sa R2 na siyang EMT at trainer, instructor na rin po namin. At syempre, batiin din natin ang ating mga kasamang mga responders, mga rescuers dyan mula po sa tanggapan ng MDR RMO na pinangunahan ni OIC Henaro Inocentes at yung ating kapwa vlogger na sila Responder Diary at yung aking kumparing vlogger din na si Jeff TV na walang ibang ginawa kundi tulungan akong gumawa ng mga bagay-bagay na makakatulong sa aking pag-vlog. At batiin din po natin yung isa sa nagbigay ng sponsorship. Ito, si Madam Sponsor talaga ang nagbigay nito. At yung aking mga kapatid yan sa Scorpions, Gamma Sigma Scorpions, lalo na sa chapter namin sa Peace Chapter. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito po yung sitwasyon namin. Ito talaga magkasalanan dyan eh. Una plano lang, ngayon yaya na. Tara, huwag nang patagalin pa, yaya na agad. At si Maring Edmael Arrieta. Ngayon, maiyakin na. Scorpion dyan ha. Ayan. Kayong Capricorn. Ayan. Mas pa, baka may gusto kang bati. Bati. Binabati ko lahat na nagmamahal sa akin. Sino ba yan? Actually, sa nanay ko. Yan! Yung utang mo. Kara mo na. Meron mo na. Sino? Sige. Sa kanyang tatay ko. Tigilan mo na yung... Kasi wala ka ng budget. Ano? Tigilan na? Pag-inom. Yan! Ng budget. Okay. Sa kanyang mga friends ko. Send Gcash naman. Ang mahal ng pamasahe dito. Ikaw pare, baka may gusto kang batiin. Dito ka para maliwanag. Para maliwanag. Salamat ka pala ako kay Pari Eden sa kay Maring kay Mars Cheche sa sponsor. Yan. Naligo ka na. Oo. Maligo na ako, matulog. Maraming salamat pala kay Pari Eden, malapit yan. Sabi dyan. Okay. Wala ka bang babatiin sa mga... Hindi mga anak ko dyan. Dyan lang kayo. Mga kaibigan, friends. Kasama ko, dyan ka lang din, ha? Alright. Ito, si Mare nga, Jed. Batiin natin lahat ng mga gusto pumati. Yan. Vlog. Baka may gusto kang batiin, Mare. Sa mga taga-Montalban, kasama ko! Andito na ako kay Mama Win. Oy, nakikita ka anak ko. Ayan. Oh, si ito yung anak ko. Laki-laki na, oh. Bati, dali, batiin mo. Ako, Ayun, sila papa mo. may bahay ma. Ang mga schoolmate mo. Hay mga fake friends ko. Fake friends. Sa mga Koreano. Sa mga Koreano. So pa sa'yo. Oo. Sa mga manliligaw. Subukan lang nila. Dumama na sila kay Ninong. Alright, sige. Kunyari na nahimik ako. Kunwari nananimik ka, best friend. Kunwari wala nga lang. Anong ginagawa mo dyan? Nagtitimpla ng pagkain ng boss ko. Ay, ganun. Hanggang dito sa bakasyon, ha? Bakit may day off Nga kayo? pala,
Nagpapasalamat ako sa sponsor, si Relax. Si Relax. Si Siri sa Silak. Best friend yung dalawa na yun eh. Si Siri tsaka si Lac. Kung napapansin niyo yung anak ko, nangangayayat na, baka may gusto mag-donate. Mukhang natitipid na. Mukhang tinitipid mo, best friend na. Magkano ba si Relax na yan? Magkano nga ito, Wal? Naghahanap ako ng sponsor eh. Halatang hindi ka bumibili. Friend. Papakita ko sa inyo paano kumain ng batang tatakaw. Sige nga. Ha? Sige nga. Bilang ka ha. Oo nga, takaw nga. Donate din po kayo ng Sherla. Ano masasabi mo, anak? Sabi ng bata, oh. Loko kayo, antayin yung lumaki ako. Sarap yan, gutom na gutom eh. Sana pala nakita mo kanina yung pagwawala niya, no? Oo. Anong ginawa mo? Tumira na ako. Chumik ako eh, paano ako makakatira dyan para ano? Check ka ba? Ay, par! Yan! Ito magprito ng isda na hindi marunong. Aba? Yan ba yung prito hindi marunong? Oo, ganyan. Napaka-humble mo talaga. Training pa lang ako, training pa lang po. Hawak na baby ang matali ko kaibigan. Kailangan natin subukan ng vitamin. Parang umabot bukas eh. Hindi. Bawasan mo pa. Ay, pati nga, gusto niyo, ano? Ano yan, ano? February. February 12. Saan dyan? February 12. Tinago. Then? Ano, wala mo anong date yan? Ano ba? Ano ba? December 25. December 25, bakit? Mali. January 1. January 1? Paano mo na-predict? Naputukan. Dapat din. Sobra-sobra, napla-pla yan eh. Napla-pla. Tignan mo ang nangyari. Natagiliran to eh. Tapos? Kaya pag pipili kayo ng isda, pipiliin nyo dapat February 12. February 12. So, saan dyan? Ito yan, ito. February 12. Ang laki ng butas, ha? Pusod lang yan. Stick. Pusod lang yan? Pusod lang yan, ha? Pusod lang yan. Pusod. Strict pa parents yan. Stick ko face. Ano lang yan ha? Dungkil-dungkil lang muna. Dungkil lang muna. Kasi parang Edmael. Huy, masyado ka naman seryoso dyan. Wala naman na order sa'yo. Umukuha ka ng grab ano. Sa bulinaw ka.